So mga guys, anyway, good evening everyone in the night. This is our night drive, and you know it's December 2 and money life today. Money 17B going to Apas, so going to IT Park, and we're on our way to Cebu IT Park. This is, by the way, Gorordo Avenue. Narita ni Escuelag High School Dapita sa UP. Diba? Diri dool. Diba? We just passed by kaning Shell there. It's just one of the mga main gas stations. Medyo mahal lang yun ang Shell, but yes, one of the most dependable brands when it comes to fuel. So nako ni chance ko na mag-stabilize ng mga presyo kung magka-peace na kuno ang Russia o ang Ukraine. This is UP Cebu. Di ako nag-high school. So this is our night drive. In the day we are gonna go to the Cebu IT Park. And money atong one. This is Lahog. By the way, Barangay Lahog. One of the most, lively barangays here in Cebu City. Medyo kuan lang gini na lugar, crowded sa ni sila, daghang gini nagpuyo diri. Diba? Ilang long time kapitan sa una nahimo ng konsihal si Mary Ann de los Santos, but karon ano ko actually kailas ilang kuan karon kinsa ilang kapitan, but yes, na diri ang Mormons, diri ang tempa kaning La Vie Parisian, diba? Atong Pink House, kaniyang Mormons, diri Mormons. Indot na money mga maagian ninyo, the sights to see. Ug kanang iskina diha padung sudlon, padung Beverly Hills. So diri ganing usay mangliko ang mga tao, kaning turn left diha. Manang labang padung na sudlon Beverly Hills, and there access diha to Guadalupe. Diba? Yeah. Kung imo ning diretso na daan going na sa mga Marco Polo, kita mo turn right going to Salinas Drive. There is what they call JY. Mao na. So parang bibo ni diring lugar sa dali sa mga kananan diri sa gabi Manggawas kani diha Dapita. Okay ron. Naamon pero pa. But it's already 10 PM. Dilitas JY na. And Salinas Drive. So by the way, sila naman may nag-drive na to. So nag-wonder mo. So anyway, morning kuha na to. This is Salinas Drive. Dili ng USP. And this is like the access road going to Cebu IT Park. Morning kuha na rin. Nagkuha na rin mga so this is a 4K drive, by the way. So munahan mo tanaw in 4K naman, but I don't know kung ano. We're using Honor V3, so you might be wondering musta ang quality sa clips. I don't know, sa Honor V3 ni. So normally itong igamit na phone is iPhone, but na may Honor dito, so ako distingan na may dako pa kayong sometimes ang di man ang data ba, ang disk space man ang ato importante. Dili ang mga nindot na building diri. So we're approaching Cebu IT Park already. So mani ang kuan kanina lami na mamihan diha kuno. Umami ra gid kuno na ni Muslenmar. Mga pansit. Hinahinay lang. Today is a Tuesday night. Mga tripping sa mga tao. Naman sa tao sa gawas. Naman sa mga nangkaon. Bibo man, but malahi rin ang weekend. But business is business in Cebu. Kanina rin. Sa PhilInvest. Nangabre na gini ilang building. So we're gonna turn left going to Cebu IT Park. Pwede magtinagaay lang, hatagay lang ta dalan. So nata sa vibrant world of Cebu IT Park. Hinahinay lang ta. So
Mani Phil Invest gani oh. Bag-un lang Cyberzone. Kanang nindot na kan-an nanti diha pohon. Oh, di ba? Over here day kusog sa kina yogurt place. O kaning Yummy-chan kaning mga samgyupsalan dere. Oh, daghan kay mo ni Cebu IT Park at 10 PM ba eh. Oh. Di ba? So dito lang ta. Oh, mo na. Hinay lang ta. Oh, yan maning HM Tower. Oh, diba? So later makita na to ning ang Ayala Malls Central Block na yon ang aning atong jeep and bus terminal. Chill lang ta na drive, hinay lang ta. Okay, para makita na to ni mga gagmay na kuan, mga gagmay details. Teleperformance by the way, ato i-zoom na. Oh, maning one of the mga dakop na call centers dire na buhi pa ng mga karaan. Tay dugay mo kita Cebu mo nang teleperformance na gihapon. Ya e-telecare din sa una. Oh, di ba? Oh, mana na jeep bus terminal dira. Oh, over this side is the Ayala Mall Central Block. Oh, kana. Okay atong tour. Nahinay rami. Oh, so teleperformance. Na ano kana ilang McDonald's kuan gana. Iconic kana na McDonald's dia. One of the kuan na mga McDonald's. Sikat nindot kay suga di diris ko ano. Magliko na to. Oh, sige tag zoom ba. Oh, kanni. Oh, di ba? Guwapa. May mga lights, oh, na rin mga dekorasyon rin, oh. Ano na ani? Saan ni? Oh. Ayaw sa banganan. Ayaw. Oh. Right, natuyok taga usa. Oo. So ato ni tuyokon lang in this side niya. Para makikita mo Cebu IT Park later. Dito tuyok kami kausa. Tuyok ko lang nimong mall para makikita mo sa mall. O una ba may mga tao urasa o may mga joggers na mariner sama ni away-away mo. Nakasag naghuwat ng mga motorcycle, oh. Mga habal-habal ni uban, mga riders, diba? Naghuwat og booking. Oh, yan po na yung mga booking niya na itong one. Oh, dire. Oh, yan manarado naman yung mga malls nganing orasa. Oh. So timing 10 o'clock closing na na. Hayag hapon kuan Cebu IT Park. It's already 10 PM. The malls are closed, but you know, tanawa ko ng mga building na ay trabaho gasiga. This is Cebu at 10 PM. Oh, di ba labi na ni area IT Park. Buhi kayong skyrise. Oh, di ba? Oh, dali sa Ayala na paghapon yung mga nag-mall. Oh, pero padung na manarado. Oh, Central Block. Oh, di ba? Oh, yan Seda. Oh, dire. Gawas naman sa dadri balik. Matato nang gituyok ba na. Nanarado ng mall. Kita ko sa mga building. Kasiga ang daggoy sa mga building na trabaho ba. So ingani ang Cebu, it's a 24-hour city na even at this time. Unsa na kuning orasa alas 10 na yung ano mo na magsiga man. Oh kita mo na. Ay mga trabaho manang lingaw kay to ako mga pag-umang ko na shock sila kay ngano nga sa inganing orasa kuno alas right mo tayo balik na ta ato na tas JP Morgan ay kawala maliko pa ta diri day ingon akong driver kuya awat ko driver nahan mong suroy nahan man sa mga itag ko ano mga rider daw niagi naman ta diri nisad ko na taagay kaya tas McDonald's na akong ingon ninyo na busy kaya na McDonald's kaya 24 hours din na McDonald's and even up to this hour na yung mga customer buta ni mga kuan say mga call center mga agents tingin mga tao dire. So dire sad paano yung barato na side sa IT Park. Kita mo na puno snacks mga pingko-pungko Ruben mga squid ball urutsa pa na diha na and dire na sa side is the condo side manang Avida Reala o kanang
38 Park Avenue, upuhon dire sa Wave Towers. Oh, di ba? Wave Towers. Di ba? Ano yung maka lipay, lipay na lugar. So anyway, nanata dire. So na yung mga 7-Eleven dire. Ito sa akong paboritong 7-Eleven. Hindi Luka de sa Luyo. So kung wapa mo ka-familiar ding lugar, 38 Park Avenue by Cebu Land Masters. Diba kanina Cebu Land Masters. So maaari na ta hayag naman kay dire, pero tatas JP Morgan din mo ato mi sa 7-Evelyn. May paliton. So kanin JP Morgan also is one of the mga oldest accounts na diri, grabe. Mga kuan ba, backroom operation sa mga bangko. Mga Pinoy din magbuhat ano nila mga kuan jobs. JP Morgan Chase, one of the biggest banks in the United States, and na diri ilang kuan some what they call business processing diba? Operations, BPO. And mo na, this is Cebu IT Park, one city flats there, affordable na mga stayhan. Diba, kung di mo ka-afford o condo, there city flats sa Ismail, rabat na kay mga roommate. So there is the 7-Eleven, mong paborito kay malit me. And thank you so much for watching og katuling mga nag 7-Eleven run. Hopefully nakakuha ra mog slots. Bye.